Hi guys! Kamusta? Welcome back to Pinay Angel Tarot. So this reading is a love reading for no specific sign. This is for anyone na makaka-resonate sa reading na to. By the way, this is just a general reading, so maaring mag-resonate sa'yo, maaari ding hindi. At i-take nyo lang kung ano yung nagre-resonate sa inyo. Hayaan nyo na yung hindi nagre-resonate. Okay. So, kumusta naman kayo dyan? So, from the Botanical Inspirations Oracle deck, ang nakuha mo is Clematis, Intelligence and Mental Beauty. Wisdom is the abstract of the past, but beauty is the promise of the future. Sinabi yon ni Oliver Wendell Holmes Sr. Wow! So, there is a message about wisdom from this reading. Ang lalim naman ng message dito. So, sabi ni Oliver Wendell Holmes Sr., wisdom is the abstract of the past, but beauty is the promise of the future. So, parang sinasabi niya dito na i-let go mo na yung nasa past mo, gamitin mo yung wisdom mo at yung experience mo kung paano ka mag-deal sa current situation mo. I-appreciate mo yung beauty na nasa harap mo ngayon at sa future. Intelligence and mental beauty. So, I feel like you are dealing with someone na hindi mo tinitingnan yung physical beauty niya, but yung intelligence niya, yung personality niya, at yung mental beauty niya. Okay. And then from Guardian Angel Tarot deck, ang nakuha mo is Inner Strength. You have great courage and kindness. You may not realize how strong and powerful you are, but there's no problem you can't solve. The compassion you so freely give to others must also be given to yourself. Stand strong in your convictions if the right answer to tell someone is no. So you have inner strength. You're very courageous and brave at mapagbigay ka din. Ikaw yung person na maparaan kahit anong challenge man ang dumating sa buhay mo, sa love connection mo, or even to those na single. You're also very compassionate to other people at kailangan mo din ibigay yung compassion na yun sa sarili mo. So, ang message para sa'yo dito at ang advice para sa'yo is mahalin mo din yung sarili mo, hindi lang yung ibang tao. This message is about self-love. You're a strong person, pero at the same time, kailangan mo din isipin yung sarili mo. Ibigay mo din kung anong gusto ng puso mo. Hindi lang yung bigay ka lang ng bigay sa ibang tao. Okay? You are very strong and courageous. Parang hindi mo alam na ganun ka. But you are strong. Okay? Ayan, okay. So, tingnan natin kung anong nangyayari dito sa love connection na to. Tingnan natin kung anong current energies ng person mo at ikaw. Four of Wands. So, may nakita kong commitment dito. So, maaring committed ka na, kasal ka na. Or, for some of you naman na hindi kayo committed or walang commitment, it feels like kasal na kayo sa person na to. Or, committed na kayo. Okay. Queen of Pentacles. Mukhang pang long-term itong love connection na to. Kasi I can see someone na very nurturing, maalaga, at someone na handa na siya for a long-term love connection. How nice naman. And there is stability here. Three of Cups. There's a community involved dito. Or maaring community na kumonect sa inyong dalawa. So, maaring may anak na kayo or may mga friends kayo na connected sa inyo. May nakita din ako dito na parang sa ngayon, you are trying to recover kasi may nangyari sa past na nasaktan kayo. Four of Swords. So, as you can see, nakatago siya. So, parang ayaw niyang masaktan. Umiiwas siya dito sa swords na nasa labas. So, yan yung energy nyo ngayon.
masaya kayo, pero pinoprotektahan yung puso nyo, pinoprotektahan nyo yung isip nyo para hindi na kayo ulit masaktan. Oops. The Hermit. Wow. Knight of Pentacles. So, inaaral nyo muna yung situation at lumalaban lang kayo kasi gusto nyo magkaroon ng magandang buhay, magandang future. The Hermit, inuuna nyo muna yung sarili nyo, so hindi nyo masyado pinapakita yung nararamdaman nyo. More kayo sa trabaho. Okay. So far, ang nakikita ko energies dito is maraming Earth sign, Capricorn, Taurus, or Virgo. Meron din water sign, Cancer, Pisces, Scorpio. Although this can be any sign. And isang strong dito na energy is Virgo with the Hermit. Eight of Wands and Eight of Pentacles. So there is so much energy ngayon sa paligid mo. Okay. Nagtatrabaho ka. For some of you, marami kayong communication or yung trabaho nyo involves communication. Marami kayong kausap. At iba-ibang persons ito. Magkakaiba ng interest itong mga persons dito. At ikaw naman, nakafocus ka sa pag-grow ng income mo. As you can see, nagtatanim siya. Ito yung flower. Gusto niya mag-grow yung halaman or yung flower. Nine of Wands with the Four of Cups. So, itong person mo, nakikita ko na very strong din ang energy niya. Pero sa ngayon, yung puso niya naman is parang gusto niya ng something more. Mukhang bored siya or gusto niya ng something better. Kasi feeling niya parang deserve niya pa ng more. Okay? Mukhang itong person na to, hindi niya na-appreciate kung anong nasa harap niya. Siya mismo actually yung nagkakos ng energy na ganon. Kasi dahil sa sobrang effort niya, as you can see, may naka-block na wands, 'di ba? Andito yung flower sa loob and then may wands dito. Ibig sabihin yan yung mga effort na ginagawa niya. Ang dami niyang action, ang dami niyang energy. At sa dami ng mga ginagawa niya na yan at mga effort niya na yan, siya din yung gumagawa ng blockage between sa inyong dalawa. Mahal ka niya, kaya lang nahihirapan siyang lumapit sa'yo dahil mismo din sa ginawa niya. I feel like may temptation din dito kasi may snake. So, mukhang this is a temptation na unahin yung sarili niya. Temptation para maging selfish siya. Nakikita ko din dito na itong person na to, parang feeling victim din siya. Kasi ginagawa niya lahat, pero hindi pa rin siya kontento. Parang hindi niya na-realize na siya yung nagkakos ng own blockage niya sa connection ninyo. So, I feel like itong person na to, siya yung tinutukoy dito na intelligence and mental beauty. Siya yung very smart na person dito sa connection na to. So, yun na nga, the issue is, hindi niya na-appreciate kung anong meron kayo ngayon. So far, ang nakita kong advice para dito sa person mo is gamitin niyo yung wisdom niya, yung intelligence niya. Pero, i-appreciate din niya at the same time kung ano yung nasa harap niya. Kasi itong person mo, hindi niya na-appreciate kung ano yung nasa harap niya. Okay? Although, take note guys that this is a general reading. So, maaring baliktad yung roles dito. So, i-take nyo lang kung paano mag-a-apply sa inyo. Okay? Oops. Seven of Cups, Two of Cups, Ten of Wands. So, itong person na to, nag-iisip pa siya ng something na magbibigay ng happiness sa kanya. This person is waiting, okay? As you can see, dinidiligan niya yung halaman. Parang gusto niya mag-grow itong connection ninyo. Okay? And may sun dito sa background. So, gusto niya ng new beginning. So, it feels like gusto niya magkaroon kayo ng reconciliation. Pero hindi niya alam kung
anong gagawin niya. Kung alin dito sa options niya yung uunahin niya. Kasi may 10 of Wands dito sa outcome. So, ibig sabihin nito, very strong ng energy behind dito sa intention niya. Which is, para mag-grow yung love connection or yung relationship ninyo. Okay? Like I said kanina, yung first card natin is 4 of Wands. At yung kasunod is Queen of Pentacles. So, gusto ng person na to na magkaroon kayo ng stability. May stability dito, actually. And, nakikita ko din na this person is enjoying the love connection here. Queen of Pentacles. Pang long term yung gusto niya. Okay. Yun nga lang, I feel like may mga bad habits itong person na to. Kaya kayo nagkakaroon ng problems. Okay. Kasi there's this sort of temptation at madaling matempt itong person na to. Okay. As you can see, grabe yung action niya. Ang dami niyang ginagawa. Kung ano yung mga ginagawa niya. At siya mismo din yung nagkakos ng problem. Kasi mukhang may temptation sa kanya. So, I feel like may mga energy siya na toxic sa love connection ninyo. Okay? At kailangan niyang ma-overcome yon. But the good thing about this person is, gusto niya pa rin na mag-grow itong love connection ninyo. Okay? Yung nga lang, there is so much energy dito. At yeah, kailangan niyang mag-relax lang, chill lang. Okay, kasi there's so much energy at sa ngayon hindi niya alam kung anong gagawin niya. So, anong conflict dito? Knight of Wands. Ace of Pentacles. So, there is someone here na gusto ng upgrade. Okay. Parang, ano siya. Parang playful ang energy niya dito. And I feel like this is your person na nag-overthink siya. Hindi siya kontento. Okay. Hindi siya kontento. At, yeah, may pagka-victim attitude itong person na to. As you can see, naglalasing siya. Oh. Ibig sabihin, parang, Ace of Pentacles kasi gusto niya ng upgrade. Kaya lang, for some reason, walang action. This person is overthinking. Masyado siya nag-worry. Feeling niya, hindi niya makuha-kuha kung ano yung gusto niyang upgrade. So, yun na nga. Like I said, medyo toxic itong ginagawa ng person na to. The Tower. So, may tower moment itong person na to. Nakikita ko na nag-i-improve siya, kinikilala niya yung sarili niya, pero at the same time, nakikita ko din yung struggle niya. So, malaking challenge ito para sa kanya. So, I feel like this person is determined naman na ituloy itong love connection ninyo. As you can see, Queen of Wands, very fiery ng energy niya. Nag-iisip siya kung anong next na gagawin niya. And may emotion siya para sa iyo. Para sa iyo, definitely. Ang ganda ng cup dito, oh. So, I feel like ang tingin niya sa iyo is you are precious para sa kanya. How nice. So, anong mutual energies niyo? 3 of Pentacles, 10 of Cups. There is a partnership and love and wish fulfillment. Wow. Grabe. So, despite all of that troubles or mga toxic na mga iniisip niya, alam niya na connected siya sa'yo, committed siya sa'yo, at alam niya na ma-achieve niya yung happiness kasama ka. Kasi may 10 of Cups dito. Okay. Yeah, kasi nga, this person is really thinking long-term about your love connection. 4 of Wands, Queen of Pentacles. And I feel like maalaga din itong person na to. Yeah, and I feel like ikaw ito na you are very courageous. Nag-e-effort ka. Nagbibigay ka ng love mo para dito sa person na to. You're very kind. Kaya lang, there are times na you have to say no para maalagaan mo ang sarili mo. So,
Stand strong in your convictions if the right answer to tell someone is no. So, kung ano yung pinaniniwalaan mo, be strong, be assertive. Kasi alam mo naman kung kailan ka dapat mag-say no sa person mo. Okay. And syempre, kailangan mo din ibigay yung compassion sa sarili mo. Yeah, I know, inuulit-ulit ko kasi I know na for someone out there, nag-resonate kayo dito. Okay. So, what else ang nasa mutual energy nyo? Six of Swords and the King of Pentacles. So, tinatry nyo mag-move forward. Gusto nyo magkaroon ng happy home. Gusto nyo itong magandang castle sa background. Gusto nyo ng magandang life at future. Okay? So, magandang attitude yan. Six of Swords. Iniwan nyo na sa past yung mga hindi nag-workout at optimistic ka. Tinatry mong maging optimistic din. And you are also focused sa trabaho mo. At the same time, nakikita ko ang maturity mo dito. Yeah, kaya nga inner strength eh. You are a strong person. So, anong outcome dito? Queen of Swords and the Temperance card. So, very experienced ka. Nine of Cups. Yung experience mo dito sa connection na to, yan yung magbibigay ng happiness sa'yo. Kasi, Queen of Swords, inaaral mo yung situation. Okay? Kaya lang, I feel a little sad. Char. Yeah, kasi Queen of Swords kasi parang yung emotions mo, parang hindi ka directly in touch sa emotions mo kasi wise ka na ngayon. Yan yung message dito. Wise ka na ngayon. You are cooperating with your person. Nag-e-effort ka para mag-effort din siya. At nagbibigay yun ng happiness sa inyo. Okay? Yeah, kaya ko sinabi na nasasad ako kasi nga, yun na nga, parang tinatago mo din yung emotions mo. So, yeah, tama talaga yung advice dito na kailangan mo bigyan ng compassion ng sarili mo at say no if you have to. Okay. Kuha tayo ng one more card para sa outcome. Eight of Swords. Oh, kailangan ko ng clarifier. Eight of Swords and the Ten of Swords. Mukhang may nag-end na cycle at may bagong cycle na paparating. So, take it easy kasi nakita ko na minsan hindi ka makagalaw kasi masyado kang nagwo-worry dito sa love connection ninyo. Okay? So, I feel like you don't have to worry that much kasi committed ka naman eh. Okay? Kasi may Four of Wands kayo. So, hindi mawawala yung person na yan sa'yo. Okay. And then, kuha tayo ng advice card for you. Oh my gosh. The Lovers. The Sun. Oh, okay. Ito. The Judgment card and the Strength card. Last. The Devil and the Death card. Oh my gosh. Okay, so isa-isahin ko yung advice for you. The Lovers and the Sun card. So, there is love here at there is passion. Nasa energy nyo yon. So, it's up to you kung anong gusto nyong gawin dito sa love connection nyo. Pero it shows here, sa nakita ko na malalim itong connection na to. May love dito, may passion, at may happiness. Okay. Tingnan mo, ang ganda ng flower, diba? So, ang ganda ng combination ng the Lovers and the Sun card. So, just be happy. And then, the Judgment and the Strength card. So, mukhang may decision ka dito. I can say na you decided to stay with this person and to continue fighting for this love connection. Kasi the Strength card, may mga plano ka at alam mo na magiging successful ka. Alam mo na malapit mo na makuha kung ano yung gusto mong mangyari. Okay? Although, kasi hindi mo pa sinasabi kung anong mga plano mo eh. Pero may plano ka at you decided na gawin mo yung plano mo na yan. Okay? Maaring may other people na involved dito sa decision na ginawa mo.
Okay, pero nakikita ko na happy ka dito. Masaya ka dito sa decision mo, sa plano mo. And then, the Devil and the Death card. So, heavy nga ito sa'yo. Feeling mo trap ka, pero at the same time, you're being released dito. May realization ka. May growth sa'yo. Mukhang iniiwan mo na din sa past yung hindi nag-workout para sa'yo. Okay? And as advice, ang advice para sa'yo is, yun na nga, toxic nga itong connection na to, pero iwanan mo na yun sa past. Kailangan mo ng pagbabago. Okay? Yan yung advice para sa'yo. So far. So, i-clarify ko lang. And then, kuha tayo ng oracle messages for you. So, you got here 3 of Staves, 3 of Vessels, and the World card. Wow, puro 3. So, you are waiting for a celebration and mukhang may new beginning or second chance dito. Kasi, nakita ko din na iniwan mo na sa past kung ano yung mga nangyari na hindi nag-workout. So, 3 of Vessels, you are waiting, parang feeling mo dito mag-isa ka sa 3 of Staves. Okay. Pero, gusto mong mag-celebrate at may second chance ka na binigay dito sa connection na to. Okay. Yeah, I can see happiness dito. Kahit medyo feeling mo mag-isa ka, pero you're waiting for this celebration. And tingnan mo yung the World card. Ang colorful, diba? Ang ganda ng colors. So, I can see na happy yung outcome dito. Okay. And then, kuha ko ng messages from the oracle decks. And from the universe. Okay. So you got ear chakras. Notice messages that appear as sounds, music, and words from both external sources and within your mind. These messages are real answers to your prayers. Okay, so may mga sagot na sa mga prayer mo. Kailangan mo lang mag-pay attention at pansinin mo yon. Okay? Yeah, kasi kailangan mo talaga ng focus. Otherwise, nasa-stuck ka dito sa energy dito na parang feeling mo kailangan mo mag-recover. Okay? Yeah, kasi nagsa-struggle ka inner strength. Okay, may struggles ka dito sa love connection na to. Kaya, kailangan mong pansinin kung ano yung message sa'yo kasi mag-guide yan sa kung ano yung dapat mong gawin para dito sa love connection mo. So, itong mga messages na to, galing to sa external sources. Ibig sabihin from maaring music na naririnig mo or something na nakikita mo sa TV or sa social media or napapanood mo somewhere. At the same time, meron din messages na external. Ibig sabihin yung galing sa'yo talaga. Yung mga sagot sa prayer mo, yung sinasabi ng intuition mo, yung pinupush ng gut feeling mo. So, yung mga messages na yon, totoong sagot yan sa mga prayer mo. Okay? At, syempre, tutulong yan sa'yo sa mga pinagdadaanan mo dito sa love connection na ito. Okay? And remember always na mahalin mo yung sarili mo and take it easy on yourself. Kasi nakikita ko napapagod ka So, kailangan mo din ng rest. Okay? And then, twin flame. Oh my gosh. Twin flame kayo.
Oo nga eh, may the Lover's card na lumabas kasama yung Sun card. So, the answer to your question involves a spiritually based romantic relationship. So, maaring feeling mo, in the real world, parang hindi mo makuha yung mga sagot sa tanong mo. Pero ang sabi dito sa Angel Answers Oracle deck natin is, yung sagot sa tanong mo, it involves a spiritually based relationship. Ibig sabihin, ang relationship mo is spiritual. Ibig sabihin, soulmate connection or twin flame connection. So, destined kayo para sa isa't isa. Okay? Kasi may mga tao talaga na ganun eh. Destined sila para sa isa't isa. Okay? Hindi lahat nakakamit ng ganyan na yung person na kasama mo is yung destiny mo. Pero ikaw, itong person na to, siya yung destiny mo. Okay? So, actually yung twin flame, hindi naman kailangan kayo yung magkakatuluyan eh. Okay? Ibig sabihin lang nito, twin flame mo siya. You are spiritually connected. Okay? Yeah, so wag mo lang masyado i-overthink. Okay? Iwasan mo na yung pag-overthink mo. Kasi, you are destined with this person. Okay? And lastly, there is nothing sexier than my authentic truth. Wow! So, ipakita mo yung authentic truth mo kasi na-attract sa'yo ang person mo pag nakikita niya yung authentic truth mo. Ibig sabihin, be yourself. Ipakita mo kung ano yung nasa isip mo, kung ano yung gusto mong sabihin. Okay? Because that's sexy. Okay? How nice. Okay, so that's what I got for you. And also remember this, wisdom is the abstract of the past, but beauty is the promise of the future. So, iwanan mo na sa past yung nasa past. Gamitin mo yung wisdom mo. Gamitin mo yung experience mo. Pero, i-appreciate mo din ang beauty na nasa harap mo ngayon at sa future. Okay. How nice, diba? Okay, so that's what I got for you for your love message for today. Thank you for watching. Please don't forget to like, comment, and subscribe. And I'll see you on the next reading. Ingat po kayo and have a good day. God bless you all. Bye!